Magandang araw mga kamangkat. Ngayong araw nito, mag-a-unbox tayo ng bagong biling drumstick. Tapos na! Na-unbox na! Joke lang. Ang totoo niyan, kapabili ko ng drumstick kasi niregaluhan ako ni Caps G ng isang malupit na i-unbox natin. Okay? Excited ako sa totoo lang. At hindi ko alam kung hanggang anong oras o ilang oras o ilang minuto ko siya may assemble, pero tingnan natin kung ano yung i-unbox natin. Ito ang niregalo sa akin ni Caps G. Ano siya? Bundle siya na drum kit. Electronic drum kit. Okay? Simulan na nating mag-unbox. Okay, so tingnan natin kung anong laman ito. Ayan. Nako. Ito. Naman ito. Wala. Tanggalin na muna natin. So, wow. Ito na yung unang part. Hindi ko alam kung anong part to. Titingnan na lang natin. Isa-isayin muna natin. Oh, ganda ng ano niya. Ganda ng kanyang component. I mean, material. Ano kung rubber o ano. So, hindi ko alam kung ano itong mga to. Lagyan muna natin sa kagilidan. Okay, ito, mga kable. Siyempre, importante yan. Since electronic drum set siya, anong drum set? Sorry, drum set. Eh, kailangan ng mga kable para makonekta dito sa module na to. Okay, let's see what else. Okay. Then, ito mukhang hi-hat to. Tingnan muna natin. Yeah. Okay. Let's see. Sabi na hi-hat. Hi-hat component. Natin. Baba muna natin. Dito. Yan. Ano ba ito? Hindi ko alam kung ano to eh. Malaman natin. Dito na sa manual. Okay. So, ulit. Cymbals ulit. Hindi ko lang alam kung pares sila ng unit na yun. RRH135. Pares ba? Tama. Pares lang sila nung dito. Nabuksan natin. So, marahil magkakaiba lang sila ng function kapag kinabit na sa module. Okay. Ulit. Something dito. Hindi ko sure kung ano. Okay. So ito, tatlo daw siya. Hindi ko alam kung anong tatlo, pero malamang to. Ito yung tom-tom. Itong tom-tom. Dahan natin. I mean, ingatan natin baka meron tayong mahiwa. Okay. Sensya na mga kapangkat kung medyo na-off yung aking camera. Tama. Ito nga. Tatlo nga sila. Ay, ang ganda talaga ng materialis. Ganda ng rubber niya. Medyo may texture siya. Yun nga lang, ang delikado dyan, dumi. Kaya, ang ano dyan, basang-basahan talaga. Okay, so, nakita na natin na yung snare drum, malaki. At meron tayong mga pare-pares na component, which we consider as the tom-toms. Kaya nga nang na-mention natin kanina, magkakaroon lang siya ng difference kapag naikabit na natin sa module. So may dalawang parts na lang tayong natitira, which is itong hi-hat stand at saka yung KP65. Ito yung pad kung saan papalo yung pang bass drum. But since meron na tayong ginagamit dati, hindi na natin bubuksan muna tong isang to para reserva in the future. Ayan, so natapos tayo sa unang box. Tsaka ito pala, itong pedal na to,
hindi naman natin bubuksan din kasi meron tayong gamit na pedal currently. Tuloy na natin ang pag-unbox yung kabila. O nga pala, hindi pa natin pwedeng i-unbox yung kabila kasi hindi pa natin nabuksan itong sa hi-hat. So, buksan muna natin itong sa hi-hat. Yan. Ito yung hi-hat stand. So, may mga tubo-tubo. Tubo-tubo. Yan. Kunin na muna natin. So, yan malamang. Okay. Okay. Yan ang pang parts. Okay. Are. Yan. Pati yung sa inaapakan niya. So, i-assemble pa natin yan mamaya. Yan, mga kapangkat, nabuksan na natin itong isang part na to. Pero iniwan natin yung KP65 kasi meron pa tayong gamit ng KP65 doon. Tapos, ang bubuksan naman natin ngayon ay yung module. Ito ngayon yung drum trigger module and rack. Okay. So, bukod sa module, may kasama siya kung saan ikakabit yung mga drum set natin. Okay, so simulan na natin magbukas. Yan mga kapangkat, ito yung mga parts na kung saan i-assemble ito tapos ilalagay yung mga drum kit, yung mga triggers. So malamang itong pinaka maseran sa lahat. Yan. Dahil yan mismo yung drum trigger, diyan nakakabit lahat ng mga components. Perfect. Sabi ko. At ito na nga mga kapangkat, nabuo na natin itong Yamaha drum kit. Specifically, ang model niya ay DTX562K, pero magkahiwalay talaga silang unit. Ito yung DTP562, ito yung mga drum pads and cymbals. Kasama na rin yung hi-hat at DMR502, which is itong mga rack na to. So, binili siya na bundle, mas nakamura. So, dadako na tayo sa testing, mga kapangkat. Subukan na natin. Yun, mga kapangkat. Nako, talagang wala na ako masasabi dito sa drum kit na to. Ibang klase. Yun nga pala, ang isa sa mga part na okay dito is yung drum trigger module na DTX502. Ito yung nandito sa side na to. Nakikita nyo yan. Tapos, ang kagandahan din ito is realistic siya. Pag inapakan mo, yan. Hinit mo. Tapos, yung cymbals, isang malupit din to pagka hataw mong gano'n, no? Hataw, hawak. Di ba? Napaka-realistic. Kahit na pag ginawa ko mo rin to, tapos tinuktok mo, parang totoong cymbals, di ba? Ganito din dito sa kabila. Kaya, ako, mga kapangkat, wala na akong masasabi dito sa drum kit na to, at ako'y nagpapasalamat sa Diyos na nagkaroon ako ng pagkakataon. Pinagkalooban niya ako ng pagkakataon magkaroon itong set na to sa pamamagitan ng regalo ni Caps G para sa aking kaarawan. Ay nako, ito na ang grabeng matinding super regalo na natanggap ko sa buong buhay ko. O nga pala, di ko nasabi yung dito sa
Sa snare drum, may rim shot siya. Di ba? Pwedeng kaya wala kang talagang masasabi, very realistic itong drum kit na to. At bagay na bagay ito sa mga lugar kung saan may mga kapitbahay ka na ayaw na maingay, at least naka-headset ka, pwede mong i-headset siya, pwede mo ring i-control yung volume. Compared sa acoustic drum, syempre iba pa rin ang tunog ng acoustic drum kit, pero ito yung advantage ng electronic drum kit. O yan mga kapangkat, sana nagustuhan nyo ang vlog natin ito. Ako sobrang sobrang masaya dahil meron tayo nito at magagamit natin ito sa mga susunod nating cover songs. Okay, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Maraming salamat muli. At huwag natin kakalimutan, life is simple, choose happiness. Bye-bye! Teka, kailangan kong mag-teleport. Change me in a way, don't